may tambala na! At eto na sila, ang nag-iisang masugid na tagahanga ni Nicole Yala, Chris Chuper! Kasama ang nag-iisang die-hard fan ni Chris Chuper, Nicole Yala! Mula sa Mahiwagang Burnay, ang kwento. Dear Nicole and Chris, itago nyo na lang ako sa pangalang RC, isa sa mga bago ninyong tambalanista. One time, naghahanap lang ako ng mapapakinggang podcast sa Spotify nang makita at mapakinggan ko ang Tambalan Podcast. Simula noon, araw-araw na akong nakikinig sa inyo. Nung una, nagdalawang isip pa ako kung susulat ba ako sa inyo. Pero nagdesisyon na lang din akong ituloy na ang pagsulat dahil kailangan ko ng payo. Lumaki ako sa relihiyosong pamilya. Yung buong family namin nagsiserve kay Lord. Nagsisimba kami tuwing linggo at nagbabonding pagkatapos. Tingin ng ibang tao, perfect family kami. Grade 6 ako nang aksidente kong madiskubre ang lihim ni Mama. Hiniram ko ang cellphone niya nang biglang may nag-pop up na message galing sa isang unknown number. Mommy ang tawag sa mama ko at ang sweet ng message. Hindi naman si Papa kasi hindi Mommy ang tawag ni Papa kay Mama. Inisip ko lang na baka wrong send. Kaso lang napansin ko na madalas na may kausap si Mama sa telepono. Madalas din siyang umalis. I decided to check her phone at doon ko nakumpirma na may lalaki, si Mama. Natakot akong kumprontahin siya kasi baka pagalitan ako. Itinago ko yung nalalaman ko dahil nangamba ako na kapag sinabi ko na, baka masira yung pamilya namin. Para mailabas yung frustration ko, nagrebelde ako. May pagbarkada, nagbisyo, may pagrelasyon, tumatakas sa bahay at umuuwi ng hating gabi. Nagtaka ang pamilya ko kung ano ang nangyari sa akin. Na-ordain si Papa bilang pastor at lalo kong naramdaman na ang taas ng expectations ng mga tao sa amin. 2018 nang umuwi kami sa Pangasinan to celebrate Christmas and New Year. After a few days pagbalik namin ng Manila, nagpaalam si Mama na uuwi daw siya ng probinsya. Nung first 2 months may communication pa kami sa kanya. On the 3rd month, hindi na namin makontak. Tinawagan namin yung kamag-anak na inuwian ni Mama sa probinsya pero ang sabi, matagal na daw nakabalik si Mama sa Maynila. Doon kami nagsimulang mag-alala. Hinanap namin siya. Nagtanong kami sa iba pang mga kamag-anak. Nag-post kami sa Facebook. May nakapagsabi na sumama na daw sa ibang lalaki si Mama. Nabalot ng takot at lungkot ang puso ko. Paano na ang pamilya namin? Makalipas ang ilang buwan, tumawag si Mama sa amin. Nasa Pasig lang daw siya nagtatrabaho bilang kasambahay.
Pinuntahan siya ni Papa para yayaing umuwi. Pag uwi sa bahay, nakita ko si Papa na umiinom ng alak mag-isa. Umiiyak, sinisisi yung sarili niya at tinatanong kung saan siya nagkamali, kung saan siya nagkulang. Masakit makita si Papa na naglalasing at humahagulgol sa unang pagkakataon. More than that, masakit makita na unti-unting nawawasak ang pamilya namin. Gusto kong kausapin si Mama Tambalan pero wala akong lakas ng loob. Paano ko sasabihin sa kanya ang saloobin ko na hindi siya ma-offend? Paano ko sila matutulungang magkaayos ni Papa? Salamat sa payo ninyo, Nicole and Chris. Ang inyong tambalanista, RC. RC, kanina ang usapan namin yung hindi lang kami makabili ng Yakult tsaka yung yung ang mga magulang namin ang pronunciation sa X-ray ay X-ray. Ngayon naman at pag may birthday ang laging wish ay oo, 'di ba? Birthday ganito. wish ay ganito. At kapag ka umuulan, kailangan magsuot ng boots. And to be healthy, you have to eat fruits. Diba? Yan lang yung inisipin namin kanina Oo. Tapos ngayon, binagsakan mo kami ng ganito katinding problema. Ang bigat. Oo. Pero una, bago naming pag-usapan yung issue mo na hindi namin alam paano pag-uusapan, talagang hindi mo pwedeng sabihin na ang isang tao, ang isang pamilya, 'di ba, or organisasyon, masasabi mong perfect. Kasi baka yung mukhang perfect sa labas, talaga namang hindi. Alam mo 'yon, talaga namang hindi at all. Correct. 'Di ba? So, yun yung pinatunayan ng pamilya ni RC na sa mata ng iba, they were the perfect family. Isipin mo, lahat sila nagsaserve. Pagkatapos ng pag-serve sa simbahan, laging na may bonding moment, ganyan, 'di ba? At lalo pa pag nakikita natin sa social media, yung mga ganyang klase mga posting sa mga kaibigan natin, mga kumare natin, mga kumpare natin, mga kakilala natin, na parang, grabe no, ang perfect ng life nila. Parang ano pa bang problema nila? Akala mo lang wala silang problema. Correct. 'Di ba? Akala mo lang okay ang lahat. Maaaring oo din, pero hindi naman ibig sabihin na perfect yung pamilya nila. Wala kang naiintindihan sa tunay na nangyayari Sa kung true. makikita mo lang ang picture unless makausap mo talaga yung tao. Correct. O mag-share siya ng kanyang mga sikreto. Tama. Na, ay, ganun pala sila. Nakakagulat Oo. naman. Diba? Hindi ko expected na ganun. Oo. Meron tayong mga kilala na ganyan na nasa Instagram, Facebook, sa social media. Ang sobrang bongga. Tapos malalaman mo, hindi naman ikaw to kung kakilala man kita Huwag mo sasaluhin Huwag mo sasaluhin Marami kaming kakilalang ganyan. Sino correct. ba to? Oo, di ba? Hindi kasi minsan nape-friendship over tayo sa mga revelations natin sa tambalan. Sinasalo kasi nila porke guilty siguro sila. Oo. Di ba? Meron akong A blind item lang ganyan, to. I-drop ang first name. Correct. Blind item. Blind item pero may panim reveal. Ganon. Di ba kung makikita mo ang perfect talaga, ang rangya. Oo, 'di ba? Syempre, ang isa sa mga definition natin ng parang perfect yung buhay nila is marangya sila. Marangya sila tapos magkakasama sila. 'Di ba? Ang di mo alam may mga bugbugang nagaganap. Sipin mo Oo, 'di ba? May ganun, and it's not may sakitan just palang nagaganap lang hindi natin sakitan alam. Pala, correct. Ang sakit pala sa ulo nung kung sino man yun nandun sa family. 'Di ba? Yung mga ganun. O kaya kita mo rangyang-rangya pero sa totoo lang baon sa utang. 'Di ba? Ganun. So, talagang bakit ko minention ito? Bakit namin pinagkukwentuhan ito? Kasi yun yung kwento ni RC. 'Di ba? What they seem like a perfect family from the outside. 'Di ba? Pero inside pala matindi ang pinagdadaanan. So, isa lang paalala. Huwag kang maiinggit sa mga nakikita mo nakapost sa social media.
Bakit sila ganito? Bakit sa kanya ganon? Bakit ganito? Bakit ganyan? Kasi syempre, ipopost nila yung mga magaganda. Ipopost nila yung mga bonggang-bongga. Hindi na nila ipopost yung niloko si mama. Oo. Diba si mama may lalaki? Diba? Hindi Oo, si daddy umiinom mag-isa. Correct. Hindi na nila tapos ipopost yun eh. humahagulgul pa. Correct. Wala magpo-post magpo-post nun. unless gusto nilang mag-trending. Gusto Oo. nilang sumikat. Gusto nilang magkaroon ng maraming views. Diba? Depende kung anong intention mo Correct. gagamitin yon. True. Isasala-alang-alang nila yung reputasyon ng family o kaya nung katahimikan nila para lang sa views. May ganun din naman. In fair. May mga ganun. Oo. Pero kadalasan hindi. Makikita mo, masaya. Nagbabanding, nagparty, pumunta sa ganitong lugar, sama-sama nagsuserve. Ang ganda sa photo nun, partner eh. Kung halimbawa, yung lector, yung nanay, tapos yung night of the altar, yung anak, 'di ba? Tapos yung isang babae ganito. Ang ganda niyang picturean eh. Correct. Pero 'di ba hindi natin alam what's behind the doors, Oo. 'di ba? Kung ano nangyayari deep inside. Yun talaga yun. So, lesson number 1, wag mainggit tingin ka doon sa blessing ng iba. Ba't sila ganito, ganyan? Hindi mo alam nga yung kwento. Malay mo, anong tawag dyan? Curated reality. Ginawa lang. Totoo. For the gram, Oo. 'di ba? Para sa posting, para sa likes. Ganun. In other words, pwedeng fake. Pwedeng hindi totoo. Pwedeng kabaligtaran ng katotohanan. Tama, 'di diba? ba? Yung rangya na nakikita mo maaring baliktad sa katotohanan. Totoo. Ako kahit papaano nagkakaroon talaga ako ng appreciation sa mga sa mga ganitong klase ng kwento. Mabigat pag ikaw yung nasa loob, pero kami looking outside the box. Nagkakaroon kami ng appreciation in a way na pinapaintindi kasi sa atin, sa ating mga nakikinig ngayon, na ang buhay talaga ay 'di ba, punong-puno ng ng ironies, 'di ba? Punong-puno ng problema, punong-puno ng struggle. So isipin mo parang, 'di ba? Lahat tayo pala may kanya-kanyang battle, no? Lahat tayo may kanya-kanyang struggle. Correct. Na hindi alam ng sino man. Minsan kahit best friend natin hindi alam. Correct. 'Di ba? Unless ikwento. Ito sino mag-aakala na tama 'yung sinabi ni partner, perfect kayo nung una para sa amin eh. 'Di ba? Until isiwalat mo sa amin yung problema. Tama. Ay, grabe yung irony, no? Ang tindi. Sa paningin ng tao, perfect kayo pero Correct. Yung pala hindi. sa loob ng bahay, Hindi- grabe pala yung problema. Hindi lang basta may problema. Ang tindi pala ng Oo, problema. tsaka yung sinasabi nating irony, ang nakikita kasi ng tao, Panlabas. ang bait, ang gaganda, mabubuting tao kayo. Correct. Kasi mga taga-simbahan Yes, di ba? you are serving the God, the whole family is serving the God. Pero sa loob pala, ang daming sigalot, di ba? Correct. At saka ano pala, mga Oo. mga matitindi pala sila. Naging marites na. Ay, grabe naman pala sila. Ang baba. Sipin mo yun, no? Sipin mo yun. Sipin mo May pala sila. ay, so ironic. Ang pait nila. Tapos, alam mo, tapos nakaputi talaga. Ito na, hindi ko kinakaya, ha? Hindi ko kinakaya. Sa simbahan, ang tatahimik. Alam niyo, marites, parang ang daming bibig. Pero naiintindihan. Hindi ko, ito na ang nakakaloka doon. Ito pa, ka-o-ordin. Ito pa, ang daming mga pinili, di ba? Pinagpilian. Tapos yung asawa, kung sino, yun pa yung na-ordain. Tapos bigla nawala. Kaya Kasi nga. nahanap, hindi mahanap. Kaya naman pala Kasi hindi pa nga ng Tapos tatay. punta-punta pa ng probinsya. Tapos tagal-tagal na palang ganun. Nag-imarites. Agad-agad, real quick naging mosang. Real quick mosang it is, di ba? Diba? Pero ang pinapaintindi talaga sa atin ito, Oo. lahat pala tayo may kanya-kanyang lahat talaga, and that's true, lahat tayo may kanya-kanyang battle na hindi alam ng ibang tao. Tama. And lesson number 1, huwag maiinggit kasi hindi mo alam kung ano talaga ang tunay na nangyayari. Yes. Baka naman hindi ka inggit-inggit. And lesson number 2, be kind. Kasi katulad yes. nga ni Yun partner yun. na sinabi niya, hindi mo alam yung battle na kinakalaban na hinaharap ng bawat tao. So baka akala mo may lisensya ka na maging to say bad things. Wala Oo, kasi manghusga kasi hindi mo alam ano yung pinagdadaanan ng isang tao. Baka ang tindi pala, 'di ba? Baka kaya pala siya masungit.
mainit ang ulo kasi ang tindi pala ng Pinagdadaanan. di ba? May mabigat na dinaramdam. Correct, di ba? Ganon. Correct. Kaya naman pala. Naging maritas na naman. Kaya naman pala laging masungit. May ganon pala sa family, di ba? Ganon. So talagang Maging maingat tayo sa mga sinasabi natin. Maging maingat tayo kasi hindi natin alam kung ano ang posibleng maging effect nito dun sa taong makakatanggap. Again, lahat tayo may kanya-kanyang pinagdadaanan. Walang sino mang nilalang sa mundong ito ang walang problema. Tama. Lahat tayo may laban. Lahat talaga meron. Meron tayong kinakaharap. It may seem like parang hindi okay lang lahat, 'di ba? Pero hindi po. Yan talaga ang katotohanan sa lahat. Kahit sinong mayayaman, kahit sinong mga sikat, kahit sinong mga makapangyarihan, lahat 'yan may problema. Lahat. 'Di ba? Hindi lang natin alam. Correct. Hindi lang lang sa kanila, magaling lang silang magdala. Yes. Ang mahalaga, magaling magdala. Ganun sila. Tapos babalik tayo dun sa issue ni RC kung dapat bang paano sasabihin sa magulang, sa nanay niya kung na hindi ma-offend. Na-offend na kayo eh. So, dapat honesty is the best policy, luman-luma na yan. Pero wala, you just have to be, if you really want to talk to her, you just have to be completely honest with her na ito yung nangyari. Grade 6 ko una na-discover. Hindi ko sinabi, natakot akong maano yung pamilya. Wala nang offend kasi yung ginawa mismo ng nanay mo, nakaka-offend na yun. So, dapat hindi na siya yung parang ma-hurt pa yung feelings niya, na-offend siya sa sinabi mo. Hello? Nakakaloka. If you really wanna talk to her, no? Hindi niya alam ang salitang offense. Oo, offense. Ano ba yan? Offensement. Oo, di ba? Go mo na. Kung gusto mo talagang kausapin, sabihin mo talaga, para lang din malaman mo. Hindi mo naman malalaman kung di mo talaga aalamin. Correct. Magpaka-detective na tayo for today. Kayo mga anak, ang laki ng role nyo dito para magkaroon ng solution ng problemang ito. Di ba? Maaaring hindi nyo agad mahanapan ng solusyon sa lalong madaling panahon, pero kayo yung nasa bahagi ng pamilyang yan ang makaka-resolve ng problema. Isa pa, naniniwala ako na talaga lahat tayo we learn things the hard way. We learn by doing mistakes. 'Di ba? Sadya o hindi sadya, later on ma-realize din ng mga magulang mo yung pagkakamali niya. Oo, sana talaga kasi hindi naman namin mapipilit yung nanay mo kung gusto niya pa lumandi. Kumbaga hindi namin kung ano messenger niya. Siya kausapin. Sa true. Pero ang one thing's for sure, kung tinatanong mo sa amin kung paano kakausapin nang hindi siya ma-offend, hindi mo na dapat isipin yung offend na part. Dapat maging mag-all out ka na sa nararamdaman mo. Kasi baka akala nung nanay mo ayos lang. Magreklamo hindi ko naman nakita na yung mister ko naglalasing na nasira na ng husto. Di ba yung mga ganun ba? Hindi ako sure din Basta ako naniniwala lang ako darating yung panahon ma-realize na yung mistakes niya. Oo, mga ganun. Mali mo, baka sakaling magbalik loob, di ba? Daanin sa dasal kung pwede. Di ba? Ako, actually, perfect way din yun. Daanin sa dasal. Diba? Lahat ng worries, lahat ng despair, lahat ng stress, ililift up kay God. Yes, isubmit mo sa Kanya. And yung action na gagawin ninyo, and then you talk to her. Wala namang ibang paraan, but you talk to her. Talk talaga to her. Yes. Hindi ko alam kung nakausap ba ng tatay mo. Di ba yung gusto ng tatay mo sunduin sa Pasig, pero malamang di umuwi kasama yung si mama, kaya nag-inom na lang, naglasing, naghugulgol. But diba? Lahat yung nagadaan sa mabuting usapan. Usap kayong buong pamilya. Sana willing. Yun muna. Sana willing makipag-usap. Kasi mahirap kapag gusto mo makipag-usap, ang dami mo ng script sa utak mo. Diba? Siya naman tago ng tago. Oo, siya naman tago ng tago. Ganun. So, basta kapag may pagkakataon na kayo ay magkausap, all out na. All out na. Wala nang yung offend na part. Sabihin mo na talaga, kasi naman po, ang tanda mo na lumalandi ka pa po. At least may po. At least may po tayo. Tama, may paggalang na honest ka. Honest ka na, may paggalang ka pa. Yan, ganon. So, hitting two birds with one stone yun, friend. Ganon. Sana magkaroon ng chance. Kung talagang hindi pa naman huli ang lahat lagi 'Di ba? Lagi namang merong second chances, lagi namang may pagkakataon ulit. At least malaman mo sa sarili mo that you're doing your part. Hindi yung pinabayaan mo na lang din.
Naway ma-resolve yan. Yes, maniwala ka. Oo, malakas naman tayo lahat kay Lord basta marunong tayong tumawag sa Kanya. Tutulungan niya tayo. Kung hindi man, kung talagang sadyang hindi man, yun na talaga yung nakatadhana. Baka kailangan ni Papa ng bagong love life. Eventually. Malay mo, di natin alam. Hindi natin alam. Meant to be pala kay Papa, mas bata, mas sariwa. Yung walang kamot sa tiyan. Yung lang walang bahid CS. Yung hindi natahi, di ba? malay natin. Yung ganun, dati masasabi. Hindi pa natin na lahat ngayon gray area pa, di ba? Pero yun nga, yung mga concrete na pwede mong gawin, you talk to your mom and set kayo ng meeting, di ba? Heart to heart talk with your tatay and with your nanay. Yeah. And share with them what you feel. Correct. Kasi yun nga, sabi nga ni partner, malaki yung tulong ng mga anak. Malaking role na gagampanan nyo dito. So kayo yun. Kaya to answer yung second question, paano ko sila matutulungan magkaayos ni Papa? Kailangan muna magkaroon ng opportunity to talk. Yes. So, dapat hanapin nyo muna yung oportunidad na yan. Gumawa kayo ng ways and means. Marami na mga ways and means. Kaya lang yun nga kung gusto may paraan, kung ayaw maraming dahilan. Pero ano yan, i-pray mo lang na matindi na na magkaroon ng openness at desire yung mama mo na makipag-usap sa inyo. Para at least magkaalaman na talaga kung ang tatay mo ay maghahanap na ng batang walang kamot sa tiyan. Sarap! Pinagagaan lang, RC! Salamat pa rin sa pag-send ng iyong kwento. Marami kami natutunan sa kwento mo. At malamang yung mga nakikinig din sa atin ngayon, yung mga nanonood via FB Live, ang daming natutunan sa kwento mo ngayon. So maraming salamat for sharing. Thank you for sharing. At baka meron din comments yung mga tambalanisa sa ating comment section. Di basahin mo na lang. Okay, Yan, Doc? na baka sakali makatulong sa'yo. Merong isa or dalawa dyan na talagang tumpak na makakatulong sa'yo. At again, Kabisyo, kung ikaw ay meron ka rin kwento na gusto mong i-share sa amin, pwede mo kaming i-email. Send your stories at mahiwagangburnaystory@gmail.com. Mali mo kwento mo na ang ating pag-uusapan sa mga susunod na araw. Kaya send mo na yan, Kabisyo. muli ako po si Nicole Yala. At ako naman si Cambio King Chris Chuper. Na nagpapaalala, Walang matatag na relasyon sa malanding may determinasyon. Yun!